What's up, Sabihin mo what's rin up? mamaya. Shout out kay Alan. Mga tanong. Shout out kay Alan. Shout out mga kaoragon. Uwi na tayo, galing tayong Pasig. Dito tayo sa may bunga. Pasig pa rin. Pasig pa rin. Dito pa rin tayo sa Pasig. Sa may bunga. So palabas tayo ng Bagong Ilog. Pasig pa rin. Pasig pa rin yun. Hindi ma-traffic dito. So, shoutout nga pala kay, kay Michael Rocker. Sulit na supporter dyan. At kay Jason Balbuena. Out. Mga solid. Tapos yung mga ano natin dyan, mga kapwa natin content creator. Solid din yung mga yan. Kahit hindi lang sila nagko-comment pero nanonood dyan. Pinapanood nila tayo. Shout out! Bagay ba sa akin? Yung salamin ni Danny? Ah, sakit ang kuko mo. Anong sakit ang kuko? Ha? Tingnan mo. Ano? Matay. Kaya kambyo pa pala. Ito boy, dapat. Tingnan mo yung upuan nitong truck na to. Ilagay mo ang GC. Pagka higa ka diretso na lang, oh. Oh. I-send mo yung GC. Ano yan? James? Ano yan? Terso? Uy, may buhok ka na, Ters, ah. Parang graduation na, kaya pala hinahanapan ka diploma eh. Balaglibot, shout out. Yan, solid na natin supporter yan, si Balaglibot. Ilonggong Tikalon. Maling Jason, shout out. Salamat sa mga solid supporters ko dyan. Na walang sawang panonood ng aking walang kwentang vlog. Malay mo, balang araw, magkaroon ng kwenta yan, di ba? Kasama ko pala ngayon si Danny Narciso, saka si Alan Multimayor, James Sapio. Kala ko James Bond. Tatlo yung pinante natin ngayon. Double kasi si Alan. Double yan sa akin eh. Double yan eh. Sumakay doon sa kabilang truck papunta, tapos dito sumakay sa akin. Magaling din. Ayaw ipahuli yung driver niya. Ayaw ipahuli yung driver niya ng over passenger. Dito sa akin sumakay. Ako naman yung mahuli ngayon. Mainit-init kasi doon, ito may ano. Ayaw mo talaga ipahuli si Tatay Barba mo ha. Eh, dito kasi sa truck ko, nagkalat yung mga electric fan. Ayun na may malpuro pa. Hello. Kukala na pala yan eh. Oh, yan gana yan. Nagkalat, sabi ko sa iyo, dito sa truck ko, nagkalat ang electric fan kaya hindi ka maiinitan. 10 viewers, shout out. Ang galing ng upuan na to, oh. Diretso ka na lang higa. Sa akin. Ay. Parang hindi na nakatutok sa akin yung electric fan ko. Ah. Parang nakatutok na sa iyo yan ah. Nine viewers, shout out. Palabas tayo ng ano, ng Bagong Ilog. Ang daming ano dito. Yeah. Para ka dyan, nilanganin kami. Wala namang pakialam yung mga motor na yan. Tumatakbo ka pa. Basta sila papasok. Yan. Galit pa yan. Galit pa siya. Umubertik na sa pinagkakanan, galit pa. Malupit. May mga sa entry doon. Kapan. Ano ba yan? Ayos.
Shout out! Balaglibot! Gusto ang biyahe mo dyan? Ingat-ingat ka lang sa mga biyahe mo at saka sa mga kapihan. Huwag ka masyado naghihindo sa kapihan dyan. Baka maispagan ka. Yung mga vlogger dyan. Ganda talaga pag may ano, no? Tuwan-tuwa si Aglibot, oh. Ano kaya mo? Hindi ko makita yung ano, comment. Hindi ko mabasa yung comment mo. Maliliit kasi. Bahala ka na dyan. Nandito tayo sa bag. Ayun, oh. Ayun, oh. Yan. Ayun, oh. Yan. Basta tayo ng bagong iyo. Puta mo, sumurkat yung ano, oh. Sumurkat yung kotse, oh. Counter flow. Ay, uwi ng maaga si Alan. Nakauwi rin ng maaga. Alas 12 nasa planta. Uwi na diretso. Balik jack ka na naman. Ang dami kong truck dito, boy. Kahit ano-ano na lang yung truck ko dito. Alam mo naman, kahit saan tayo pwede, di ba? Host pa di, hanap kita kapihan. Dito, walang kapihan dito sa Manila eh. Hindi ako nagkakape. Anong iniinom mo? Gatas? Yan o, ano na yan, bagong ilog Pasig na yan, labas na ito. Punta tayo sa kaliwa, kaya kanan kasi kakanan tayo dyan. Magbigay yung jeep. Pag hindi magbigay, sabitan ko na konti. Ay putik, no U-turn. No U-turn pala dito. Pwede mag right turn. Ano sa tingin nyo? Magtatrack lane pa ba tayo o hindi na? Ikaw matikitan. Nag-isang daan lang? Anong problema yan? Nalala mo, nagabuno na siya lang ng 200. 200 na nga ako. 200, tapos sabi mo 600. Di mo pa ako susulat. Tumubo ng 400. Dilim. Oh, diba? Sige, dapat sinakapalunan ka. Magdagdag kayo electric fan para hindi kayo mag-agawan. Sino to? Sanong Kipay. Shout out Sanong Kipay.
Tirador ka kasi ng electric fan. Ay, wag mo nang i-chat dyan. Mamalaman pa nila eh. Kinachat mo pa dyan eh. Malaman tuloy nila yan. Yung mga sekretong ano, hindi na chinachat dyan kasi para hindi malaman ba. Kaya malaman nila. Pasukin nila yung truck ko eh. Balis mo na naman siya. Ano? Sige, Makipotin? bumalik na. Ano, sabi niya. Diba? Back to work. Hindi, babalik ka dito eh. Nag-trailer ulit siya. Wala si Sin eh. Ha? Siyempre niya. Ano? Dunker. Burger. Balik na pang, inintay ka ni Barco. So viewers, shout out. Pa-share ng live. Pa-share ng live. Thank you. Bol-bol tayo dito ngayon. Bakit? Nagpaan talaga yan. Diyan ka sa bahay to. Meron ako doon, sala sa init, sala sa lamig. Mandaya tayo dito ngayon. Doon na tayo papasok sa unahan. Traffic talaga dito pa din pagka ganitong oras, alas 10, labasan. Labasan ng mga halimaw. Pero ano lang kasi yan, puro stoplight kasi yung una na yan. Yun lang kasi ang ano dito sa C5 sa may ano, sa may Libis. Ay ano, tawag nito. Libis ba to? Hindi Libis to eh. Ito lang. Tipunan. Sipay. Timunan na puta. Yung Libis pala, doon pala yun. Eastwood. Lumutan ko ng ano to. Pasok tayo ng truck lane, baka nakakahiya naman sa mga nakapila. Lelebet! Shout out tol! Sa ano to dal? Dito sa C5. Sa C5 po, C5. O, kung papunta kayo ng ano, ng norte, mag-skyway na lang kayo. Kasi traffic dito ngayon. O kaya, ganun din naman sa Manila pag ganitong oras. Tayo makapasok ng truck lane. Haba yan, hanggang Mindanao Avenue dyan. Yung pila ng ano, truck lane. Ano, shoutout sa mga pahinanti ko. Yan. Yan. Tapos yung isa. Ay, tulog na. Ay, anong ingay natin dito? Nakatulog pa? Bakit traffic? Anong meron? Ano po kasi ganitong oras po kasi ano, traffic talaga. Kasi labasan ng mga halimaw. Pero mga bandang alas 2, maluwag na ako.
ganitong oras kasi, alas 10 na, yan. Asahan mo na talaga yung traffic dito. Relax lang mga angkol. Traffic tayo. Palamigin nyo lang ulo nyo. Naglagay kayo ng electric pan sa ano nyo. Sakyan. Palike po ng live. Thank you. Hindi kasi tayo pwede mandaya dito kasi may buhaya dyan sa unahan. Baka ma-department tayo dyan. So sayang naman ang 500 natin. Pagka nakuhaan pa tayo. Pagka ticket ka naman, 2,000 yan eh. So abala pa pagka tutubos. So wala ka ng biyahe. Nagastusan ka pa ng 2,000. Wala nga. Haba na yan. Malamang hanggang ano na to, hanggang market pag exit ng ano, C5. Ayo, walang uusad oh. Ay, nagbigay si Uncle. Thank you Uncle. Si Idol Biyahiro yata to ah. Hindi. Shout out pade. Ganda ng upuan ko. Yeah. Duyan. Duyan. Wala nang lock eh. Shout out. Hindi nila wini-withdraw ng bagong upuan to. Palitan na itong upuan. Ano na yung ano niya, yung ngipin niya dyan sa ano. Wala na eh. Pati sa kabila din no, traffic. Ano. Traffic din sa kabila. Idol. Shout out Miggy. Nagkukulit ka na ma'am Miggy. Pugi mo pala. Sa ano lang po yan, sa camera lang. Piki po kasi yung camera nito, mataas yung ano, yung brightness. Wag po kayo maniniwala sa ano. Ang mga nakikita nyo sa video. Tingga tayo si Uragon dito ngayon sa traffic. O hindi pa rin tayo nakalis dito. Pagpasok natin ng ano. Yan pa rin. Ito pa rin talaga.
Usad na rin ang konti. Nandayaan na si Buddy, nandaya na. Oh. Lumabas na ng truck lane. Mahirap kasi matimpuhan ka. Sayang yung pagising mo ng maaga ngayon. Pagka nahuli ka dito ng truck lane. So 2,000 yung penalty. 2,000 na yun, 2 araw mo na pagtatrabahuhan yun. Tapos kukunin lang ng isang wala pang oras, minuto lang. Lumipat pala dan yung andan, yung nandun sa may oo. Nandun nakaraan, sabi ko nandun na pala yun. Sabi ng magpad. Oo. Masikip dun eh. Yan, maluwag yan. Yung nga kung may mga nagdi-deliver pa malalaki doon, parang wala na eh, no? Sabi ka kung sino lang sabi, 2 sabi. Ang maliliit na lang yung nagdi-deliver doon. Shout out! Ralph 731, idol, shout out! Dito tayo ngayon sa traffic Kapasigan. Yung pala nito, yung Kapasigan doon sa may sa may City Hall. Hindi pala yung Kapasigan. Bayan na po. Oo, Kapasigan City. Ang hirap doon pagka nagpa-smoke ka na nagtubos ka ng smoke. Walang parada. Tubos ako doon ako nagparada sa doon sa may ADB Mart. Hello. Oo. Ngayon, tapos nag-tricycle ako balikan. 50 yung bayad, balikan. 100. Niripan ko pag tanong pa sa akin, ba't kayo nag-tricycle? May dala ka naman truck. sabi ko may dala nga akong truck ma'am, wala namang parking doon sa City Hall. Nagka-tricycle talaga ako, galing doon sa emission testing. Shout out, idol! Traffic. Singit lang boy. Ha? Baka dun sa kabila. Ganon din naman dun. Pag doon ka dadaan, ang tagal mo kalabas dyan. Ortigas? Kaya nga, Ortigas. Ganon din naman dun. Pero swerte nila kung makalabas agad sila doon. Kabilaan ng traffic. Kabilaan. Mga palabas sa papasok. Yung bakit naipon dito sa C5? Wala pa naman truck ban eh. Naipon yung ngayon. Mga truck. Mamaya wala na. Ngayon lang yun, mamaya wala na. Makalagpas lang tayo dito sa stoplight.
Naka-claim din yung private na to. Maluwag dun sa ano. Ayaw ano. Ano ba siya? Ay, hindi naman coding eh. Alas 10 na eh. Ba't kaya bumubuntot-buntot lang siya dito? Ang loob dito sa kaliwa oh. Ayun yung pumihit. Nandaya na si Buddy. Nahirap makipagsapalaran dyan. Active na yun ang mga ano, mga lulong. Datang Quiapo. Uulan na naman ah. Dapat umulan na paggabi. Sarap tulog. Oh, busina siya. Hindi ka pa kasi ayaw mong umihit doon sa kaliwa. Kaninang madaling araw may bumaliktad na dump truck doon sa nadaanan nyo sa may Eastwood. May nadaganan yung van. Ay, tulog ako eh. Tulog ka pala eh. Natabunan ng kargang buhangin yung ano, yung van eh. May mga sakay yun, wala. Alauna pa yata dating ng planta nito. Kaya ganito. Stoplight kasi yan dyan, magkasunod mo. Dadaya na naman si Jam ah. Hoy Jam, huwag namang gayaan. Kami nga, ang tagal-tagal namin makausad eh. Tapos mandadaya ka lang dyan. Ang bihirang buhay, sabi ni Panuli. Thank you. Sabay punta siya sa kabila.
yan? Almusal, tanghalian? Ano naman kainin yung kanin mo? Paanis ka yan. Bakit ba? Why? Dati, ano yan, SM yan, oh. Yan. Ang tagal deliveran dyan. Tagal deliveran yung ano na yan. Saan? Yung biras na yan. Tudis dyan. Yung araw. Ewan ko bakit ganyan yung proseso nila. Bagal. Buti nga dito sa Philippine 7, pag oversize ka, ano ka agad. Kaya sa akin, mas maganda yung ano ko dyan, yung 303. Oversize. Ay, alam ko na. Baka mamaya hindi pa nabuhat yung dump truck dyan, oh. Baka mamaya hindi pa nabuhat yung dump truck dyan sa Libis. Yung bumaliktad kanina. Kaya traffic na ganito.
Pilisan mo na. Pumasok ka na agad. Naka. Diretso mo na lang yan. Mas maluwag naman dito sa gitna. Yan. Pagpasok ka pa doon sa kabila. Masikip. Yan. Lubat na tayo. Ayan, mag-in na tayo mga karagon. Lubat na tayo, lubat. Bye-bye na, bye-bye.